Yung kanilang siguro. My God. Wait lang. So this one, sorry. Okay ra na siya basta gahi siya. But if it's kanang soft na, napalit na jud siya. You have to cut kung asa healthy. This one is very healthy. Wala ra. Disinfect lang ang cutter. And then cut until healthy ang stem. Anara. So dapat yung makita tanan is green. Dapat green ang iyang core. If naaga ni siya brown dire sa may tunga, dapat ka mo cut further, cut until mahurot ang brown. And then pwede rin yung matanggalon ng ubang leaves for propagation. New plant na siya. Ano siya? And then air dry. Dapat dry kayo ang iyang base system para dili siya mag-rot the moment you plant it again. And when you plant it again, kay make sure nga dry ang soil mix, and then you don't have to water it immediately. Ibutang lang siya bright shaded spot like this. Or you can put it in a spot na hayag kayo, but dili siya ning anak ka init. So dili siya dapat makafilog init. Dapat hayag lang siya para nindot gihapon ang roses. Yeah, this one, the remaining tanawa sa siya if okay ra ang iyahang stem. If okay ra, possible if green ra gay siya tanan, possible ra sa niya. May tabo lang, ni brown siya dire because ni court siya, nagpaligon siya sa iyang stem, and ni down na siguro siya because bugat na kayo yung rosette. Usually mo trail man na siya parehaan niya, maghinay-hinay siya og curve down, pero if nikalit siya may possible nga rot. So i-observe lang siya, and if healthy gani ang base na stem niya, bisag i-cut na nimo mo produce na siya babies like this. So don't throw it away if healthy pa siya. So this rosette, ako na siya ibutang dire in a bright shaded spot. Pwede ra na siya diha, basta dili lang siya mabasa. Mahayagan gihapon na siya. And this one, same. Butang na siya diha. And the leaves, what I do with the leaves is ipatong ra na sila og dry nga soil. So, perhanin. This is the same leaves. Mo ni siya. I-form na siya og new plants. So, the important thing to remember with these is dapat dry siya para dili siya malata. The moment mabasa siya, daho na chance marot siya. So, imo ra siyang ipatong og dry soil. You see, it's very dry. Mag-wait lang ka nga mo heal siya, and then soon kaya mo create siya og iyang own roots. Once na siya daghan roots, mangita mo siya na sila og source of water. You can start watering once na anay roots, but if wala pa, do not water at all, okay? Maimpas ang plant. Mao ni siya sample sa plant nga gi-remove na ko ang head, gi-behead na ko because nitaas na siya. So I think gi-behead ni na ko last January or maybe last year. Dugay siya mo tubo. Just put it in a bright spot nga dili siya mainitan para di siya masunog. And water when very dry na lang jud. Kay if you water nga moist pa siya, it might rot. Vulnerable pang gunan sila for sa rot usually.
So mo ni siya, daghan kay siya og naturok nga babies. Basta neglect lang sila once in a while. Kaya di sila ganahan nga i-water sila permi. You don't have to follow a once a week or twice a week schedule. Dapat nimo i-feel ang soil mismo if dry na siya or dili pa. Because if you follow a once a week schedule niya, ang inyong house kay humid di ay wala ni dry dayon ang soil after a week, and then you water again, the stem rots sa ilaha if permission i-water. These ones kaning dako na kaayo, I think matubigan na rin siya if maulanan, rain or shine siya. This gets water only when it rains, or katong pareha last 3 weeks mawala siya ulan. Gi-water na po sila after 2 weeks na. Kay grabe naman jud, wala naman siya water. But otherwise, I never water it. Mag-wait ko nga mag-uwan until matubigan siya. And tanaw na ko ang plant. As long as wala pa yung nangasunog nga leaves, it's okay. If wala pa ni wilt nga leaves sa bottom, yani dire man na sila moinom sila silang own leaves. If wala na water. So if wala pa ko yung nakita nga signs nga ni shrivel or ni gamay na niyang leaves niya, and then there's a good chance nga okay pa na siya. Okay pa na siya nga dili tubigan. So just don't water very frequently. Sometimes ang once a week na water kay frequent na kayo nila. Especially if na sila indoors where it doesn't dry as fast. So ana lang. I-observe lang jud sila kay mas ganahan jud sila og dry compared to wet soil.